Oy, ano yan? Nagkabanggaan. Ayun, kabanggaan. Lagot ka. Ayan kasi sabi ng keep distance, distansya amigo, panay buntot. Ayun, ng pumreno yung school bus, nakabuntot yung kotse. Ayun, hinalikan niya yung puwet ng school bus. Yan, isa na naman sa mga daily grind ni Totoy Bato, eksena sa kalsada. Hi mga tol, welcome back sa aking channel. Ito po si Totoy Bato and this is Batotoy Trip. Naga pa ito mga tol. Kala mo ibang lugar ano, pero bahagi pa ito ng Naga City ano. Kala mo nasa outside Naga na tayo, pero nasa Naga pa rin tayo mga tol. Yan, puro sa kadamuhan. Ayan, dito ito sa may bahagi ng Almeda Village. Ayan, alright. So kumusta po kayo mga tol? Kumusta yung ating mga tago sa baybay? Kumusta yung mga mahal na sa mga subscribers natin? So maraming salamat sa mga patuloy pa rin na sumusuporta sa ating channel, lalo na sa mga mahal natin na mga subscribers, yung mga patuloy pa rin na sumusuporta sa ating Batotoy Trip. So maraming salamat sa inyo. At kung bago ka pa lang sa aking channel mga tol, paki-like na lang, at paki-share and paki-comment na rin kung anong gusto nyong mangyari dito sa ating mga gagawing vlog mga tol dito sa Naga City. Ayan, ako po si Totoy Bato at isa akong radio DJ sa 99.1 Love Radio Naga. On air po ako doon daily from Monday to Friday, and every Sunday simula alas 9 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Ayan, so kalalabas pa lang natin ng ating opisina ano, katatapos pa lang ng ating programa. Ayan, time check, it's 3 o'clock ng hapon. At nandito tayo ngayon sa kabaan ng Almeda Highway, Naga City. Ayan, so kumusta po kayo mga mahal namin mga subscribers? Meron lang tayong hindi magandang balita. Ayan, dito sa Naga, we are under MGCQ ngayon. Kasalukuyan nasa MGCQ tayo mga tol, Modified General Community Quarantine. Pero may ipinalabas na bagong kautusan ang IATF. Simula daw bukas ay isa sa ilalim na tayo sa MECQ or yung Modified Enhanced Community Quarantine. Mas maigpit kumpara sa MGCQ na quarantine na protocol ano. Alright, so I just hope na nasa mabuti lang kayong kalagayan mga mahal natin na mga subscribers. Ayan, lalo yung mga taga Naga no. So bukas muli tayong ilalagay sa MECQ dahil nga base sa datos, kaya tayo nilagay sa MECQ itong Naga City dahil dito po sa Bicol region
tayo yung may pinakamataas na kaso ng COVID dito sa Bicol, ano. Kaya no choice na talagang isailalim tayo sa MECQ para na rin sa sa ikabubuti ng ating mga kababayan dito, ano. So kailangan ng konting higpit ulit dahil medyo lumuluwag-luwag na. Yan, kung mapapansin nyo kasi ang dami ng mga taong lumalabas, especially pag pupunta ka ng mall. Di ba dati bawal yung mga pasyal-pasyal. Pansin ko lang kasi meron ng mga namamasyal, may mga kasama ng mga bata, minsan merong mga matatanda, minsan isang buong pamilya, parang nagpapasyal nasa mall. Nasa pa rin tayo, nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Kaya dapat ingat-ingat pa rin, dapat sinusunod pa rin yung mga panuntunan at yung mga bawal. Kung pwede ay iwasan na muna. Ayan. So yun nga, patuloy na tumataas po yung kaso ng COVID dito sa Naga City. Kaya muli tayo isa sa ilalim sa Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ simula bukas. Ayan. Alam mo mga tol, last week meron tayong nakuha na video ng ilan sa mga barangay, ilan sa mga lugar dito sa Naga City na merong kaso ng COVID. Ayan. So meron tayong mga nadaanan na mga naka-house lockdown. So ipakita ko sa inyo yung mga nasabi ng mga lugar na merong mga naka-house lockdown. Patunay na patuloy pa rin na tumataas yung kaso ng COVID dito sa Naga City. Eto mga tol, panoorin nyo. Yan, pagkita ko sa inyo mga tol kung gaano pa rin karami yung kaso ng COVID dito sa atin, Sampulan natin dito sa aming subdivision. Yan, meron ditong house lockdown. Ayan mga tol, naka-lockdown yung isang bahay dito rin sa may likuran namin. Meron din ditong naka-house lockdown. Ayan, kita nyo. Ayan mga tol, kaya konting pag-iingat pa rin. Dapat doon pa rin ating pag-iingat, lalo na kapag lalabas po tayo ng bahay, Meron pa tayong papasadaan dito. Ating silipin yung ilan sa mga bahay na naka-lockdown. Gawa ng patuloy pa rin na tumataas yung kaso ng COVID dito sa Naga City. So gaya na nasabi natin kanina, dapat observe pa rin yung tamang health protocol. Kapag lalabas po tayo ng bahay, make sure na naka face mask at dapat social distancing, at iwasan muna natin yung pagpunta sa mga lugar na maraming tao, kung hindi nyo maiwasan na makapunta sa nasabi ng mga lugar, at least observe na huwag kayo masyado makihalubilo sa mga mararaming tao, Yun daw paghawa-hawa, lalo na pag meron kang magkaroon ng nagkaroon ka ng close contact sa isang positibo. Ayun, bagong lockdown, kita nyo.
bago pa lang na ano inilalagay yung ano yung tarp ng house lockdown. So yun ang sinasabi ko mga tol. Nakakatakot dito sa Naga ngayon, yun nga dahil sa patuloy na pagtaas pa rin ng kaso ng COVID. And ito pa isa pang lockdown, no? Isa pang naka house lockdown, no? Andun yung feeling na ano, yung nakakatakot. Matatakot ka kapag nakikita mo na merong mga nakalagay na ano, na tarpaulin sa mga pintuan ng mga bahay, ng mga gate. Meron nakalagay na house lockdown, bawal lumabas. Ayan, nakakalungkot isipin na patuloy pa rin yung pagtaas ng kaso ng COVID. Ayan, try po nating ano, maglibot dito sa Naga City at may ipakita ko sa inyo yung mga naka house lockdown, indication na patuloy pa rin na tumataas yung kaso ng COVID dito sa atin. Yan, isa pa tol, yan, naka house lockdown pa. Ayan mga tol, yung sinasabi ko na patuloy pa rin na tumataas yung kaso ng COVID. Eto, kita nyo, isa pang naka house lockdown. Ayun pa, oh. House lockdown, oh. Kuya, ayan mga tol, nakita nyo nga kung gaano karami yung kaso ng COVID dito sa Naga City. Kaya muli tayong itinaas sa mas maigpit na quarantine restriction from MGCQ. Bigla tayong inilagay sa MECQ mga tol. Ayan, so nakita nyo yung mga ilan sa mga lugar dito sa Naga na merong kaso ng COVID. Yung mga bahay na merong nakalagay na house lockdown. Ayan. So welcome back once again mga tol. So kumusta yung ating mga mahal na subscribers? I just hope na kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Eto tayo ngayon, first day ng MECQ dito sa Naga City. So ating pasadahan ang sitwasyon ng ating syudad ngayon. Kumusta ba ang first day ng MECQ o itong Modified Enhanced Community Quarantine? Pansin ko lang medyo nabawas-bawasan ng konti yung mga sasakyan kapag ganitong oras, kasi dati dito traffic. Ngayon pansin ko mukhang di gaano ano. Ayun, at kita mo naglipa na yung mga kapupulisan. Daming mga pulis na nakapwesto. Yan,
check kung sumusunod nga ba sa tamang health protocol yung mga tao dito, yung pagsuot ng face mask at yung pagsunod sa social distancing. Ayan, ilan lamang yan sa mga tinututukan ngayon ng mga otoridad. Gawa ng muli tayong inilagay sa modified ECQ ang Naga City. Dito mga tol, kapag yung pasahero ay hindi naka face mask o kaya naka face shield sa loob ng jeepney, ang pagmumultahin ay yung mismong driver. Yan. So yung mga pasahero na nakasakay sa tricycle or sa jeepney na hindi nagsusuot ng face mask o kaya ng face shield, ayan, kapag na checkpoint yan ng mga otoridad, ang pagmumultahin ay yung driver. So minsan talagang nakakaawa naman yung mga driver dahil sila mismo yung napag bubuntungan ng nitong multa. Kaya minsan yung mga driver abay din na rin, medyo alerto na rin sila kapag may sumasakay na pasahero sa kanila. Yan, hindi nila pinapasakay kapag walang dalang face shield, Dito kasi dapat naka face mask ka tapos naka face shield ka pag nasa public transport, mga tol. Ayan, ito ang sitwasyon ngayon. So ikot tayo saglit sa kasentro ng Naga. Usually kapag ganitong oras traffic tingnan natin kung kamusta ang sitwasyon nung tayo itinaas sa MECQ. Grabe init ngayon. Grabe. Tapos na yung summer pero yung init mas matindi pa sa summer. Dapat mga ganitong panahon dapat tag-ulan na Yun, kita nyo yan mga tol. Yan, lockdown. Ayun, meron doon naka-lockdown na bahay. Ayan, ikot tayo saglit ng Sentro Naga. Bukas pala yung mga establishments. Marami pa ring sasakyan. Silipin natin kung walang pagbabago, kung ganun pa rin yung sitwasyon from MGCQ to MECQ. Parang walang pagbabago yun pa rin, marami pa rin sasakyan. Yan, marami nakapark na sasakyan sa gilid. So ibig sabihin, yan, marami pa rin nagsisipaglabasan. Eto, nakita nyo, nilagyan ng harang etong Plaza 15 Martires. Yan, nilagyan nila ng harang para wala na magtambay dyan. Ginagawa kasi yung tambayan yan ngayon, nilagyan ng harang at pinagbabawal na muna yung mag tambay dyan sa park na yan. Dito rin, kita nyo, yun, may mga lagay na
harang, oh, close. Yan, sarado. Sarado, Plaza Rizal and Plaza 15 Martires. Yun ang sa kabila, yun yung 15 Martires. Ito naman yung Plaza Rizal. So yan, sarado. So bawal na muna yung pag pasyal-pasyal sa mga parke simula ngayon 16 hanggang 30, ano, June 16 hanggang June 30 under MECQ. So yan ang ginawang aksyon ng syudad para mabawasan na muna yung pagtambay-tambay sa mga plaza dito sa Naga, ano, yan, oh, close for public na muna. Yan, dami pa rin mga ano, sasakyan. Eto, halos dati lang, wala pa rin pagbabago. Yan, eto lang yung pagbabago. Sirahan nila ito para wala nang pumasok dyan, Plaza Rizal, at doon sa kabila sa Plaza 15 Martires. Ayan, sarado Plaza 15 Martires at yung Plaza Rizal, at ito rin Plaza Quezon. Ayan, yan ang sitwasyon dito mga tol sa unang araw ng MECQ sa Naga City. Pero yung sitwasyon sa kalsada halos walang pagbabago, ganun pa rin. Marami pa rin sasakyan at ngayon bukas pa rin mga establishments. Dati lang, ayun, so ingat-ingat na lang mga tol para ano natin malabanan itong pandemya, ano. Ayun, may mga checkpoint yan, nag-check yan ng mga lumalabag sa health protocol, ano. Kapag naka ano ka, naka motor ka, wala kang suot na face mask, sisitayin ka. Pero napapansin ko lang, ang lagi lang chine-check mo dito yung mga nakamotor. Pero yung mga nasa sasakyan, minsan sobra-sobra yung capacity ng mga pasahero, nakakalusot. Ang lagi lang sinisita, laging hinaharang yung mga nakamotor. Wawa naman tayo mga riders, napaka-unfair naman. Lagi na lang tayong mga nakamotor ang palaging ano, chine-checkpoint. Yung mga nasa kotse, mga nasa four wheels, minsan kahit na puno yung capacity sa loob ng sasakyan, hindi naman sinisita, ano. Ayan, dami mga pulis, dami mga kapulisan. So siguro dito ko natatapusin itong ating video mga tol. So maraming salamat, ingat-ingat na lang sa ating mga subscribers. Maraming salamat sa mga patuloy pa rin na sumusuporta sa ating channel. At kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, don't forget to subscribe sa aking Batotoy tip.
So once again, ako po si Totoy Bato. Hanggang sa susunod na video natin, ingat mga tol. God bless. Ride safe. Bye.